Yamashita Treasure Philippines sikretong malupit ng hugis puso. Ano ito? Panoorin ninyo para malaman ninyo ito. So sun, Bisayas, Mindanao, magandang araw po sa inyong lahat Mayong adlaw kaninyong tanan, naimbag na aldaw ka na kayo amin Mga kakabdasa tayo ng mga Ilocano, e dyan Ilocos So nandito na naman po tayo mga ka-treasure hunter At atin na naman pong ibabahagi sa inyo Ang mga sikreto ng mga Japanese Imperial Army Kung baga pag-uusapan na naman po natin Ang sikretong malupit na itinagong kayamanan Mga itinagong kayamanan, mga sikreto dito po sa ating kabundukan sa bansang Pilipinas. At ang atin pong topic na pag-uusapan ngayon na ibabahagi sa inyo ay tungkol po sa sikreto ng hugis puso. So, sa mga nakaraan po nating video ay atin pong natalakay ang mga hugis puso. Subalit may sikreto po ang hugis puso na hindi pa natin nabanggit sa inyo at atin po itong babanggitin, isishare sa inyo kung ano po ang napakalaking sikreto ng hugis puso ng Yamashita Treasure pero bago yan tayo po muna magpapasalamat sa lahat po ng mga nag subscribe at sumusubaybay sa ating channel at kung bago ka pa lang po sa akin channel pakihit na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kung i-upload at bilang suporta po sa akin channel magbabalik po tayo sa atin pong main topic na atin pong ibabahagi sa inyo sa araw po na ito tungkol po sa sikretong malupit ng mga Japanese Imperial Army. Ang sikreto po ng hugis puso heart shape kasing-kasing sa salitang bisaya uh, pag-ibig yung nasa loob ng ating katawan nasa loob ng katawan ng mga maraming hayop uh, na gumagalaw nabubuhay ay uh, sinasabing may puso yang hugis puso ay isa po sa ginawang palatandaan ng mga Japanese Imperial Army nang sila po ay nagtago ng kayamanan sa atin pong mga kabundukan sa Pilipinas Ang mga Japanese Imperial Army ay napakahusay napakagaling napakatalino nila noong Second World War sila po ay mga engineers Uh, yung mga sundalo po nila ay napakarami ang mga inhenero na kayang bumuo ng bato humugis ng bato sa pamamagitan po ng kanilang mga daladalang chemicals so pag-uusapan nga po natin dito ang sikretong malupit ng mga Japanese Imperial Army tungkol sa hugis puso although natalakay na natin ang mga hugis puso nung mga nakaraan nating video Subalit hindi pa ito sapat para maintindihan ng lubos ng ating mga kababayan treasure hunter kung saan nasaan ang sekreto ng mga hugis puso. Maaring itong ating ibabahagi sa inyo ay makadagdag po ng kaalaman sa pagtuklas po ng mga itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Kapag tayo po ay nakakita ng mga hugis puso kasing-kasing ba sa salitang bisaya ano so kasing-kasing hugis puso yan po ang ating uh, uh isishare sa inyo yung sikretong malupit ng mga hugis puso na yan hugis puso ay napakalaking sikretong kayamanan ang hugis puso ay ginawang palatandaan ito sa bato ginawang bato mismo na mga hugis puso Makikita natin na uh, uh, hinugis na parang puso na napakalaki yung bato at uh, iba't ibang disenyo ang kanila pong ginawang hugis puso. May mga hugis puso na may kanal sa gitna, may mga hugis puso na walang kanal sa gitna, may mga hugis puso na nakaukit sa bato na hindi malalaki. At may mga malalaki Yan po ang ating pag-uusapan no? uh, Isishare natin sa inyo Kung ano po ang ating natuklasan At ano ang ating nalalaman Tungkol po sa mga hugis puso Na hinugis O mismong bato na sa itaas Kasi dalawang klase ang hugis puso May mga hugis puso Na nasa itaas Na nakalitaw Ito po ay mga kalatandaan mapa ng mga Japanese Imperial Army stone map na hugis puso at kapag stone map na hugis puso ay may design minsan na kwadrado ang kabila bilog naman ang kabila at may kanal sa gitna mayroon naman walang kanal sa gitna subalit ang hugis puso ay nagsasabing dalawang ah uh, treasure na napakalaki ang itinago sa magkabila ang panig sa magkabila ang bundok at uh, nahati po ito sa dalawa at ang palatandaan nito ay ang creek or sapa at magkabila ang gilid sa kaliwa at kanan ayun po sa hugis puso ay naroon ang dalawang treasure bolts na tinutukoy ng hugis puso So may kanal po yan sa gitna. Yan po ay uh, palatandaan ng mga Japanese Imperial Army mapa na hindi nabubura, hindi nawawala kahit anong gawin sapagkat ang disinyo po na kanilang ginawa sa hugis puso na ito ay mismong ang bundok. Ang bundok mismo na kanilang pinagtataguan ay siyang design. Nang bato na kanila pong ginawang hugis puso. Kung ang bundok po ay hugis puso, ay hugis puso din ang bato na kanilang ginawa. At sa magkabila ang panig nga, sa magkabila ang pisngi ng bundok, ay nariyan ang itinagong kayamanan. Ibig sabihin, ay nasa gilid ng bundok nasa loob ng bundok kailangan pang pasukin kailangan alamin, tuklasin at kapag napasok ito nandoon ang mga box uh, boxes of treasures na masasabi nating itinago doon ng mga Japanese Imperial Army ayon sa disinyo ng hugis puso na stone map so stone map po ang hugis puso at nagtuturo ng direksyon uh, doon sa kinaruroonan po ng pintuan. Pintuan, hindi pa yung direktang uh, makakuha ka na kaagad doon sa itinuturo ng hugis puso. Napakarami din ang mga hugis puso na makikita ninyo sa ilalim na ibinaon. Yan po ay ang mga hidden treasure markers, markers. yung mga itinago na mga hugis puso na ibinaon, dinisinyo po ng mga Japanese Imperial Army at kalimitan po itong ginagawa ng mga Japanese Imperial Army sa kanilang kampo yung pinagkampuhan nila yung bundok po kung saan sila nakikipagdigma nagkaroon sila ng complex tunnel yung mga tunnel na kanila pong isinirado yun po ang kanilang nadisinyuhan ng mga malalaking hugis puso na dinibide nila sa dalawa yung pinagtaguan ng kayamanan. Uh, yung panel ay uh, na sa dalawa at doon nila ipinasok ang kanila pong mga kayamanan na itinago no. At uh, yun po ang hugis puso na malaki na ipinapakita natin sa uh, video uh, na ito na ang disinyo ng bato na kanilang ginawang hugis puso ay siya rin disinyo ng uh, bundok na ginawa nilang bato. So, uh, mapagkamala natin minsan na nandoon ang treasure no? sa mga batong hugis puso. At hukay natin ito sapagkat naglagay sila ng traps doon. Yung mga bato na kulay red-brown, mga kulay red, may mga kulay red, Sain po yan na malapit sa pintuan, subalit nandiyan po ang mga uh, traps, falling rocks, landslide at uh, mga patibong ng mga Japanese Imperial Army na dinisenyo nila para mapagod o mauubusan ng pera kung sino man ang nagahanap ng Yamashita treasure. So, ang hugis puso sa ilalim ay kakaiba rin ang tinutukoy. Ang hugis puso ay nagsasabing tunay siyang uh, Yamashita Treasure Arrow. Siya po ay nagtuturo ng direktang uh, tinuturo ang lokasyon po ng pinagtataguan ng Yamashita Treasure. Minsan yung puso ay may guhit, may kanal. Yun po ang direksyon na susundan. Maaring ilang metro Uh, ang layo mula po sa Hugis Puso ay narian po ang sikreto yung pintuan o chamber takip na kapag napasok ninyo ito ay naroon po ang uh, Yamashita treasure na uh, tinutukoy po ng Hugis Puso so ang Hugis Puso ay isang uh, simbolo ng kayamanang itinago ng Japanese Imperial Army. Kapag nakakita tayo ng hugis puso, ang ibig sabihin ay may ibinaon, may itinagong kayamanan sa magkabilaang pisngi ng uh, burol, bundok, na hinati sa creek or ilog. So, gilid sa gilid, magkabilaan, kanan-kaliwa ay may sekretong entrance ng tunnel kalimitan tunnel talaga mga katresor hunter papasok sa magkabila ang pisngi ng bundok kapag hugis puso so sa magkabila ang pisngi ng burol or bundok ay nanduon ang sikrito at may siguradong kwarto uh, konkrito na uh, silyado na doon po itinago ang mga kayamanan ng mga Japanese Imperial Army so ang hugis puso ay uh, may mga traps din may makikita kayong flower kapag ang hugis puso sa ilalim ay mahukay ninyo at may disinyong flower yan po ay mga traps at yung disinyo ng hugis puso yung kanyang kanal dulo ay nagtuturo ng direksyon kung saan naroon ang Yamashita Treasure siya po ay eksaktong pointer talaga pointer na nagtuturo ng lokasyon. Tutuong nagtuturo ng lokasyon ng Yamashita Treasure. Yan po ang hugis puso na makikita natin sa ilalim. So kapag nakakita tayo ng hugis puso na kulay, yellow gold, yan po ay nagsasabing positibo, malapit sa kinaruruunan po ng kayamanan. Kapag nakakita tayo ng hugis puso na kulay red-brown, ay nandyan tayo sa traps ng Yamashita Treasure. Traps o uh, mga patibong na mahuhulog na mga bato, landslide, at uh, ito po ay matubig. Medyo maraming tubig, may mga traps na tubig. At yung kanya pong disinyo ay susundan natin sapagkat yun po ay nagtuturo ng tunay nanaroon ang kayamanan, yung ginto na sinasabi po ng hugis puso So napakalaki po ang sikreto ng mga Japanese Imperial Army pagdating sa puso So mayroon po tayong uh, binidyuhan na example po ng napakalaking sikreto na itinago sa kabundukan Uh, ng mga Japanese Imperial Army dito po sa Pilipinas ito po ay hindi natin babanggitin sapagkat uh, uh, delikado po kapag uh, natuklasan ito ng mga tao maaaring magkagulo sila kapag nalaman nila na may mga sikreto itong ating uh, nabidyuhan no? so atin pong example ito na ito pong lokasyon na ito yung disenyo ng bato na sinabi natin kanina ay ituturo ko sa inyo kung paano basahin ang mga isa sa mga sekreto ng hugis puso ng mga Japanese Imperial Army. Isa po ito sa design ng mga Japanese Imperial Army na nagtuturo ng sikretong uh, sekretong kayamanang itinago sa loob ng kabundukan. So dalawang bundok po itong uh, magkabilaan na example po sa pinagtataguan ng mga hugis puso. So panoorin po ninyo ito ng ating uh, binidyo hang example. Ito pong hugis puso na ito na nagsasabing nasa magkabila ang pisngi ng bundok ang itinagong kayamanan. Ito po ay isang example ng sekretong malupit ng mga Japanese Imperial Army sa hugis puso no. Panoorin po ninyo ito at nakakamangha po itong uh, ating ipinapakita sa inyo no. Ito ay hugis puso na napakalaki dito po sa gilid ng bundok so yan po ay heart shape na itsura ng bundok so kung ano po ang makikita ninyo sa batong yan ay siya din po makikita ninyo sa bundok yan po ay tricks napakalaking tricks ng mga Japanese Imperial Army so yan po ay tatlong uh, layer ng uh, uh, layout ng mga engineers ng mga hapon at mapapansin niyo yung mga design na yan ay design din ng itsura ng bundok. At makikita niyo yan sa magkabila ang gilid ay may pisngi yung bundok. Magkabila ang bundok. Yung sa gitna po ay isang ilog na maliit yan or creek. At kung titingnan niyo ang itsura ng bundok na ating uh, ipinapakita sa inyo na ito ay sharing itsura noong bato. So, napakahusay. Hindi mabubura yan kahit gaano katagal ang panahon. No? Yung itsura ng bundok na yan na makikita ninyo kapag sinilip ninyo sa teleskop yan, or kahit sinilip sa mata ng maigi ng magaling na pag-analyze ay makikita ninyo parihas ang design sa batong yan doon sa design po ng bundok. So, nahati sa gitna yung creek at sa magkabilang pisngi na yan ng bukid ay may sikreto Diyan po itinago ng mga Japanese Imperial Army yan pong bato na yan ay mapa at kapariha sa itsura ng bundok yung bato na yan na heart shape makikita ninyo yan yung nakaumbok na yon ay yun yun sa gitna at yung sa gilid na yan ay itong sa kanan pisngi ng bundok So, makikita niyo yung kanang pisngi na yan. Yan ay disinyo na bundok at yung sa gitna at sa kakaliwa ay yung disinyo ng batong yon. So, yung creek ay nasa gitna. Kapag nag-drone ka ay makikita mo yung itsura ng batong ito. Kung anong itsura nito ay sharing itsura ng bundok na yan. Yan ay stone map at isang sikreto yan ng mga Japanese Imperial Army na napakalaking itinagong kayamanan. Diyan po sa Uh, area na yan hindi maalis yan kahit gaano katagal kung hindi mo patagin yung bundok na yan ay hindi masisira yung structure na yan napakahusay so, ang pagkagaling so itong batong ito ay may makikita tayong disinyo sa kabilang uh, sa kanang bahagi na may parang guhit na square, yan po ay boxes of uh, treasures naka box no nakalagay sa box at uh, ito po ay masasabi nating talagang ginawa ng kamay ng tao na yung guhit na straight na straight na box na yan ay nasa nagsasabing sa ilalim ng bundok yan sa loob mismo ng bundok ay may treasure bolts so sa kanang bahagi yung tinuro natin kanina ay mayroon dyan sa itaas yan ay ang entrance no So, yung uh, makikita ninyong, uh, pinapakita ko sa inyo sa itaas, ay tinuturo noong guhit at saka yung passage. Yung uh, sa gitna na yan, na passage, yung uh, creek na design sa gitna ng heart, ay magiging pointer yan uh, papunta sa itaas. Nagtuturo yan noong uh, entrance intrans nung pintuan kung saan naroon yung Yamashita Treasure, no? Yan ay uh, uh, disinyo talaga. Papakita ko sa inyo. yung layer na yan, yan, yung gitna ay uh, kaparihas dyan sa gitna ng creek na yan. Kung ano yung creek na yan, ay siya ding itsura nung bato na yan, yung nasa gitna. Yan ay design, no? At uh, yan po ay uh, kuhang-kuha sa uh, itsura din ng bundok. At uh, yung mga biyak na yan, nakita nyo yan, parang layer na yan. At parang may letter C. Yan ay uh, door, pinto ng tunnel. Yan. Letter C, talagang sinadyang inuka, no? Makikita ninyo, sadyang inuka. At letter C, ang ibig sabihin yan, ay pintuan ng tunnel. Doon nakaturo sa itaas, no mga patresolante. So, nasa itaas ang uh, tinutukoy nung design ng uh, heart shape na ating, uh, ipinapakita. Ayon dito sa passage, sa itsura, uh, yung uh, pointer na yan, yung parang kanal, ay nagtuturo dyan sa direction pa itaas. So, nandyan yung uh, sinasabing pintuan ng tunnel. So, ibig sabihin, pintuan pa lang yan. Kailangan pang pasukin. Kapag napasok yung pintuan, ay nandoon sa loob yung itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Pusibling may chamber pa yan sa pintuan na napakahirap uh, tanggalin. Yung bato na yan na isinalangsang na hinarang na napakalaki ay uh, balakid. Saka ito, Itong parang letter C na ito na nakataog ay isang sign din yan ng uh, pintuan sa ilalim na sinasabi nitong napakalaking hugis puso na ito. So ayon dito sa hugis puso, no kung hindi natin mapapansin yan, kung mahina yung ating uh, uh, adaptation, hindi natin malalaman na ang itsura pala niyan ay siya din itsura nito. So, napakahusay ang pagkaga, pagkagawa. No? Kasi kung mawala nga naman itong bato, ay itong bundok ay hindi talaga maalis yan sapagkat napakalaki ng bundok na yan. Uh, hindi mo bastang matunaw yung bundok na yan kung hindi talaga papatagin ng ano yan. Sa sobrang laki ng bundok na yan ay hindi basta maalis yan so napakagaling po ng engineer no na Yumari si magkabila ang pisngi yan at saka ito ay may sikreto yung kanal na ating makikita diyan sa gitna ay guide guide yan yan ay uh, isang pointer uh, papunta sa itaas susundan natin yan at uh, doon sa itaas may rounding uh, uh, duplicate yan na uh, mga sign din na uh, nagsasabing doon mismo yung uh, sekreto pintuan and doon yung pinto at makikita natin dun sa itaas yung napakalaking mga bato na kuber kuber po yun ang pinto so pag pintuan may kuber so dyan tingnan nyo yan sa street ng uh, linya ng bato na yan ay isang guide ng daanan sa papunta sa pinto so akyatin natin yan papakita natin sa inyo yung isa, ilan po sa ebidensya ng uh, atin pong pagtuklas dito po sa uh, kinaroroonan, na no ng, uh, uh, ano, ng uh, pinto dito sa itaas at yung ating tinuturo na yan so uh, puntahan natin yung area na yan sa itaas kung Uh, tama yung ating analysis na may mga batong malalaki dyan na sign ng cover. So, dito tayo. Itong batong ito, ito ay eh, lumalabas yung tubig. No? So, galing yan sa tunnel. For sure, galing sa tunnel yan. Nagkakaroon kasi ng tubig yung tunnel kasi may mga uh, water supply yan sa, sa loob. At itong puno na ito, sentinel na ito, uh, palagay ko, isa din yan sa marker pa paakyat dun sa nilalabasan ng tubig dun sa tunnel so, itong kanal na ito posibleng ano to exit ng uh, water supply galing yan sa tunnel yan nakita nyo yung bato na yan yan yung tinuturo noong uh, letter C na takip sa pintuan uh, puntahan natin silipin lang natin si hindi uh, hindi naman sa atin yung area uh, ito ay sa, sa gobyerno ito government property ito. Oh. Uh, so, ito ay sign din ng uh, parang pinakulaps na tunnel ito sa gilid ng bundok no. Um, mahalata mo yung ano gilid parang natabunan lang ng uh, mga bato-bato. At makikita ninyo 'yan, yan. kitanya. Yan ang tinuturo noon kanina. Yan ay takip napakalaking bato yan posibleng hindi basta bastang matanggal yan so nakaupo siya sa gilid no? hindi yan direktang uh, treasure pero yung purma niya na parang box na napakalaki parang bahay yan yan ay chamber pa lang ng uh, sinasabing boxes of treasure sa loob po ng tunnel so nasa loob ng tunnel yung sekreto Uh, at uh, mahirap itong i-recover sapagkat napakalaking kayamanan nito hindi basta-basta ito yung kita ninyo yan pinaupo sa gilid so hindi rin basta mag kasi flat ang style nila fa flat ang design dyan galing yung tubig yung water supply, yung ubog dyan ang gagaling papunta dun sa baba yung nilalabasan ng tubig Ibig sabihin, pag natanggal mo yan, pag natanggal mo yung bato na yan, ay uh, may lagusan dyan. May tanil sa loob. At posibleng makapasok ka doon sa kwarto nila sa ilalim ng bundok. Ito ay sa right side na pisngi no, ng bundok. Kasi sa left side mayroon din eh. May ubog din yan doon. So ang palatandaan nila itong tubig, itong uh, water spring. So yung tubig na yan ay uh, for sure nang gagaling yan sa loob ng tanil. Ah, uh, 'yung tunnel na 'yan may water supply doon sa loob. Tinakpan ng bato maliit lang 'yung lumalabas ng tubig at kapag nabuksan 'yan, posibleng lalakas 'yung agos ng tubig kasi maaring uh, punduhan ng tubig doon sa loob kaya nagiging uh, supply yan ng uh, mga tao. Kasi naging artificial water spring na 'yan. Wala namang kahoy kasi sa itaas eh, pero mayroong Uh, tubig paano nagkaroon ng tubig dyan kung walang kahoy ibig sabihin may tunnel dyan napunduhan ng tubig yung tunnel kaya mayroong lumalabas na tubig kahit gaano kainit hindi nauubos yung tubig dyan uh, at may mga sign na may uh, possible entrance ng tunnel po dyan so hindi natin basta basta mapasok yan kahit sabihin natin nalaman natin yan ay uh, hindi pwedeng makuha yan pagkat government property yan mga katrusyo hunter so pinakita lang natin sa inyo ito bilang tuklas no so ayon po sa ating natuklasan ang hugis puso po ng mga ganyan na nakalitaw sa itaas ay isang mapa ng Yamashita Treasure na nagsasabing dalawang napakalaking kayamanan ang itinago sa loob ng bundok sa magkabilaang pisngi na hinati sa creek or maliit na ilog. So, may makikita tayong mga water supply, ubog, water spring, at creek na na-divide. At makikita natin ang disinyo ng bato ay disinyo din ng bundok. Kapag ating sinisilip o silipin natin yung angulo, ay magkaparihas ang disinyo nito sa heart shape. At saka sa bundok na hugis heart shape din, hugis puso din. Yan po ay napakalaking sikretong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army na atin pong natuklasan at nandyan din sa mapa ng mga Japanese Imperial Army. Kapag nakita ito ng mga anak ng mga sundalong hiniral ay tiyak aprobado itong ating nasilip at natuklasang Yamashita Treasure sa kabundukan po ng Pilipinas. So sa mga magagaling, pwede po kayong magdagdag ng inyong comments at uh, malaya po kayong uh, uh, magbigay ng inyo pong mga komento sa ating pong uh, YouTube channel. Hanggang dito na lamang po at sana po ay nakapagbigay tayo sa inyo ng karagdagang kaalaman tungkol po sa itinagong kayamanan po ng mga Japanese Imperial Army. Kung mayroon po tayong katanungan, pwede po kayong magtanong at sisikapin po nating sasagutin ito sa abut po ng ating makakaya. Hanggang dito na lamang po, maraming maraming salamat po uli sa inyo pong patuloy na pagsuporta panonood po sa aking mga videos. Ito po ang inyong Catalyst Hunter nagsasabing kapag naghahanap, tayo ay makakahanap.